Good day mga kasowi! Ngayon, isi-share ko sa inyo, bumili ako ng cutting mat. Ang sukat nito ay nasa 18 inches to 24 inches. Ngayon, i-open na natin para makita natin ng loob. At least, isa-isa na natin nakukumpleto ang ating mga gamit sa sewing room. May ganito mga kasowi. Kasi para straight yung mga ginagawa natin na mga square, talagang sukat na sukat siya. Ayan. Nabuksan na natin ang ating cutting mat. Somebody else, and that is you. Falling with you, not the only one doing me. You already feel it that. Give me a little more dark in the spotlight. Ngayon mga kasowi, gagawa naman tayo or magre-repair tayo ng t-shirt. Kasi mahaba siya, kailangan daw medyo igsian. Ang sukat ng paiigsian na t-shirt ay hanggang 25 or 24 inches. Pero kailangan natin lagyan ng sewing allowance, kaya 25. Ngayon, guguhitan na natin ng pantay. At gugupitin natin. Pagkatapos natin nga palang gupitin mga kasowi, i-aging natin para malinis ang ating tahi. Mas maganda talaga mga kasowi na meron kang aging kasi para less din sa effort ang pagtahi natin. At magiging isang tupi lang or one fold lang ang ating fold sa t-shirt. Ayan mga kasowi, tapos na nating i-aging. Ngayon, ifo-fold natin siya ng 1 inch sa makina. Ayan, na-fold na rin natin at natahi na natin para less effort pa. O diba, ang bilis. Ready to wear na. Ngayon naman mga kasowi, gagawa tayo or magliliit tayo ng ating neckline. Kasi itong ating t-shirt ay medyo loose sa neck. Kumbaga malaki siya. Yan, kagaya niyan. Ngayon, liliitan natin siya. Tara na at umpisahan na natin. Ngayon mga kasowi, para magliit ng neckline, dito na tayo mag-start dito sa linya na to. Ayan, yung linya na yan, dyan tayo mag-uumpisa. Matatapos tayo dun sa kabilang linya. Kasi itong t-shirt na to, meron siyang tupi or meron na siyang line, kaya hindi na tayo mahihirapan pang magsukat. Bali, dun ko na lang siya inilagay para mas madali. Ngayon, naglagay na tayo ng sinulid. Itong sinulid natin mga kasowi, medyo habaan natin. Kasi hindi to po pwedeng, hindi siya po pwedeng yung pag naubos na yung sinulid natin, magdudugtong pa tayo. Mahihirapan tayong maghila kasi. Kasi ito nga yung gagawin natin. At saka mga kasowi, ang gagawin natin sa sinulid, bali single lang siya. Hindi siya po pwede din ng double. Yan. Ito yung mga solusyon mga kasowi sa mga
malalaking neckline. Yan, basta panoorin nyo lang mga kasowi kung paano, ayan, kung paano natin mapapaliit ang ating malalaking neckline. Ayan mga kasowi, medyo nakagawa na tayo ng konti. Itutuloy-tuloy natin ito hanggang dun sa kabilang line, dun sa kabilang para sa kabilang t-shirt. Ibig sabihin sa kabilang line na to, para dun na natin siya ihinto ang ating pagtahi para lumiit yung ating malaking neckline. People, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love. Ooh, somebody else, and that is you. Ooh, falling with you. Ayan, medyo malapit na tayo matapos mga kasowi. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my eyes and fell a feeling that nothing got a dream like a same night. Hey, come on closer now, waiting for Ayan, tapos na tayo. Ngayon, ang gagawin natin mga kasowi, ipupull natin itong ating tinahi. Ayan mga kasowi, i-pull natin siya ng dahan-dahan para hindi mapatid yung ating sinulid. Hanggang sa makarating dun sa naumpisahan sa pag-umpisa nating pagtahi. Medyo pantayin natin yung ating shearing. Yan. O yan mga kasowi, medyo lumiit na ang ating maluwag na neckline. Yan, pagkatapos natin i-pull at maipantay ang ating pag-shearing, ibuhol nating mabuti. Ayan, okay na ang ating t-shirt. Ngayon, isukat na natin. Oh, let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you, Maria right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a same night. Hey, come on closer, now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moon is around us. You look into my eyes, together feel so high. To make a way the twilight, my only, my bestie. Into my life, let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love. Ooh, somebody else. Ayan, o diba? Hindi na siya laylay. Not the only one doing me. You already feel it there. Give me a little more dark in the spotlight. Tandaan, be creative, be fashionable. Thanks for watching. God bless.